Nang akmang papalapit na ito sa tindahan nila Chris, ay agad naman niya itong sinalubong upang tanungin. Sa bawat paghakbang niya papalapit sa lalaki, ay siya namang pag-usal niya ng kanyang puder sa katawan. Nang makalapit na siya dito ay nagwika siya ng, "May problema ho ba kayo sa amin? Kanina pa kayo tumititig sa tindahan namin eh." Bungad na wika dito ni Chris. "Kakausapin mo lang pala ako, nagkarga-karga ka pa. Wala naman ako masamang intensyon sa inyo. Ang nais ko lang ay bumili ng isda." Sagot naman ito kay Chris. Nang marinig ito ni Chris ay halos kumunot ang buo niyang muka dahil sa pagkairita sa lalaki. "Bibili? Hindi ka naman bumibili. Nagnanakaw ka. Mas mabuti pang sa iba ka nalang bumili upang hindi magkagulo. Kapag pinagpatuloy mo pa yung panloloko mo sa mga magulang ko, ako na mismong susugod sa bahay ninyo." "Susugod? Masyado ka naman atang nagmamainit, bata. Porke ba meron kang proteksyon sa katawan mo, ay masisiguro mo na ang kaligtasan mo? Di ako nabuhay ng ganito katanda sa mundo kung hindi ako tuso. Huwag mo kong gagalitin, iho, dahil hindi mo alam kung ano kami." Sagot naman ng lalaki. Nang marinig ng ama ni Chris ang kanilang diskusyon, ay agad din naman itong tumungo sa kanilang kinaroroonan. Inawat nito si Chris sa pagsagot sa lalaki, gawa ng medyo tumataas na ang tensyon sa paligid. Agad namang nagpaawat si Chris at dali-dali din namang bumalik sa kanilang tindahan. Habang siya ay nagmamasid sa lalaki at sa ama niyang nag-uusap, ay halos magbanggaan na ang lahat ng kanyang ngipin dahil sa gigil sa lalaking yon. Animoy nagkaroon siya ng puot sa lalaki na yon dahil sa ginagawa nitong panloloko. Matapos makapag-usap ng lalaki at ng ama niya, ay sabay din itong tumungo sa kanilang tindahan upang bumili ng isda. Dahil sa hindi na ni Chris matiis ang mga pangyayari, ay bigla niya itong sinigawan ng, "Humanda ka! Di pa ako tapos sa'yo! Yang ginagawa mong panloloko sa amin, ibabalik ko yan sa'yo!" Sigaw ni Chris sabay alis ng kanilang tindahan. Ang kanyang mga magulang noong mga oras na yon ay panay ang hingi ng tawad sa lalaki. Pangisi-ngisi pa yon habang ito ay kinakausap ng kanyang ama. Animoy baliwala lang dito ang lahat ng pinaggagawa ni Chris sa kanya. Samantalang si Chris naman ay pinili na lamang umuwi upang makaiwas sa gulo. Habang siya ay naglalakad papauwi, napag-isipan niyang tunguhin ulit ang bahay ni Lolo Mac upang maghanap ng mga libretang pangkumbate. Pagdating niya sa silid ng matanda, ay agad naman siyang naghanap ng mga maliliit na libro. Habang siya'y naghahanap, maraming nakikita si Chris na mga talandro at mga mutsyang patay na. Maging ang mga buto ng mga maliliit na diwata at laman lupa ay natuklasan din ni Chris sa ilalim ng higaan ng matanda. Bata! Masyado mo naman atang pinapakialamanan ang mga gamit ni Makmak." Wika ng tamawo. "Wala na akong oras para magdalawang isip pa. Alam din naman ni Lolo Mac na para ito sa ikabubuti ko. Kaya dapat ko tong gawin." Sagot naman dito ni Chris. "Chris, palagi mong tatandaan na ang paggamit ng mga libreta ay nangangailangan ng puso at pananampalataya. Kapag malakas ang kapit mo sa Panginoon, ay malakas din ang taglay mong usal. Kapag isinapuso mo ang pagdarasal,
ay kakapit ito sa iyong kaluluwa. Magiging makapangyarihan ang mga usal na pamproteksyon kapag isinapuso mo ito, Chris. Huwag mong madaliin ang pagkabisa sa mga usal na nakasulat sa libreta dahil sa maaaring mamatay ang mga salitang iyong kinakabisa. Puso, Chris. Puso ang iyong pairalin habang ikaw ay tumutuklas ng mga aral. Dagdag naman ni Maria. Matapos itong marinig ni Chris, ay biglang pumasok sa kanyang isipan na alisin muna ang galit at puot upang maging panatag ang kanyang kalooban. Nais niyang makahanap ng pansariling kapayapaan habang siya ay tumutuklas ng mga lihim na karunungan. Nang naging mapayapa na ang kalooban ni Chris, doon na paunti-unting naunawaan ni Chris ang mga usal sa libretang hawak niya. Halos abuti na siya doon ng gabi sa silid ni Lolo Mac, kakabasa sa mga lihim na karunungang naiwan nito. Pagsapit ng 6:00 ng hapon, ay agad namang lumabas si Chris sa bahay ni Lolo Mac. Dali-dali siyang tumungo sa kanilang tahanan upang makapagluto ng kanilang makakain sa papalapit na gabi. Sakto namang wala pa doon ang kanyang mga magulang dahil sa abala pa ang mga ito sa kanilang tindahan. Nang makaluto na si Chris ng kanilang panghapunan, ay agad naman itong bumalik sa kanilang tindahan, gawa ng nagtataka ito kung bakit hindi pa nakakauwi ang kanyang mga magulang. Habang siya ay naglalakad sa isang masukal na nyogan, ay doon niya nasipat ang kanyang mga magulang na animoy naging estatwa. Nakatayo lang ang mga ito at walang nakikitang paggalaw si Chris. Dahil sa kanyang mga nasilayan, agad niya itong pinuntahan upang tingnan kung ano ba ang nangyayari sa mga ito. Paglapit niya dito, ay biglang nakarinig siya ng napakalakas na paghalakhak ng isang nilalang na nasa ibabaw ng nyog. Dahan-dahang ibinaling ni Chris dito ang kanyang paningin at doon niya nasipat ang isang babaeng hubot-hubad. Napakadungis ng itsura nito at napakabaho ng amoy. Meron itong langis sa katawan na siyang nagpapakintab ng balat nito sa tuwing sinisinagan ito ng liwanag. Sa kabilang nyog naman ay meron siyang nasipat na isang lalaking nakahubot-hubad din na napakalayo ng itsura sa normal na tao. Meron itong malaasong pagmumuka at mga mahahabang kuko. Mahahaba din ang braso at binti nito at nakakaya nitong lumakad sa katawan ng nyog. Habang ito ay tinitingnan ni Chris, ay dahan-dahan itong bumababa sa nyugan at nang makababa na ito ay dinila-dilaan nito ang kanyang braso na para bang aso. Sino kayo? Anong ginawa niyo sa mga magulang ko? Tanong dito ni Chris. Kung hindi ka sana nakikialam, bata, edi hindi namin maiisipang gawa ng masama ang iyong mga kaawa-awang magulang. Konti lang namang isda ang nais namin eh. Ipinagdadamot mo pa. Sagot ng lalaki. Matapos nitong makapagsalita ay bigla itong lumiyad na para bang meron itong nararamdamang sakit sa kanyang likuran. Habang ito ay lumiliyad ay nag-aangil ito at walang humpay ang pagtulo ng laway. Ilang minuto lang ang lumipas ay biglang umusli sa likuran ng nilalang na yon ang isang pakpak na gawa sa balat. Butas-butas na din ang pakpak nito na napakalapad. Nang nagkaroon na ito ng pakpak,
ay agad din naman itong lumipad sa kalangitan at walang pagdadalawang isip na sumugod kay Chris. Ang babaeng kasama naman ito ay nananatiling nakatayo lamang sa kanyang kinaroroonan. Habang sumusugod ang aswang sa kinaroroonan ni Chris, ay siya namang pag-usal niya ng pamproteksyong alam niya. Paglapit ng aswang sa kanyang kinaroroonan, ay agad namang lumitaw si Maria na siyang sumalag sa pag-atake nito. Gamit-gamit ang dalawang kamay nito na nasa kaanyuan ng pusa, ay walang hirap nitong nasalag ang nagsisitalasang kuko ng aswang. Halos magsisisigaw na ang aswang na sumugod kay Chris dahil sa pagbaon ng mga matatalas na kuko ni Maria. Sino ka? Isang ermitanyo? Gulat na sigaw nito. Nang makita ito ng kasama niyang babae ay bigla naman din itong sumugod kay Chris upang tulungan ang kanyang kasama. Sa bawat pagtakbo ng babaeng aswang na yon ay siya namang unti-unting pag-iba ng kaanyuan nito. Naging isang kalabaw yon na napakalaki at merong nagsisihabaang mga sungay. Wala ding balahibo ang kalabaw na yon at ibang-iba ang mga paa nito sa normal na kalabaw. Meron din itong nagsisitalasang mga pangil at nagniningas ang mga mata nito. Pagsugod nito kay Chris ay agad naman silang umilag ni Maria. Hatak-hatak ang aswang na nahuli nito. Matapos nilang makailag ay bigla namang pinaghahampas ni Maria ang aswang na yun sa lupa hanggang sa tuluyan na itong mawala ng malay. Nang nawalan na ng malay ang aswang, ay agad naman itong ibinalibag ni Maria sa puno ng nyog. Kitang-kita ni Chris ang pagbulwak ng maitim na dugo nito nang tumama na yon sa katawan ng puno. Dahil sa ginawa ni Maria, ay agad namang huminto sa pag-atake ang kalabaw. Agad nitong tinungo ang kanyang kasama upang tingnan kung buhay pa ba ito. Habang nakatitig dito ang kalabaw, ay siya namang pag-aangil nito na para bang papatay ito ng tao. Dahan-dahang tumingin ang kalabaw na yon sa kinaroroonan ni Chris habang nanlilisik ang mga mata nito. Pagsugod ng kalabaw sa kinaroroonan nila Maria, ay siya namang pag-anyong pusa ng diwatang kasama ni Chris. Halos 2 ulit ang laki nito sa kalabaw na kanilang kalaban na siyang labis na ikinagulat ng kanilang kalaban. Pagsugod nito sa kanilang kinaroroonan, ay agad naman itong pinagkakalmot ni Maria. Matapos niya itong kalmutin, ay bigla namang bumagal ang pagtakbo ng kalabaw na yon hanggang sa humandusay ito sa lupa. Kasabay ng paghandusay ng kalabaw, ay siya namang pagtakbo ni Chris sa kinaroroonan ng kanyang mga magulang. Pilit niya itong ginigising pero hindi niya ito magawa dahil sa lakas ng tigalpong pumaloob sa sistema ng kanyang ama't ina. Chris, sumakay ka na sa likod ko. Ako nang bahalang magdala sa mga magulang mo patungo sa inyong tahanan. Bilisan mo, Chris, dahil meron akong naaamoy na panganib. Wika ni Maria. Nang marinig ito ni Chris ay agad niya namang sinunod ang nais ng kanyang kaibigan. Habang sila ay tumatakbo papalayo sa lugar, ay biglang nasipat ni Chris ang mga labdog na sumasapi sa mga walang malay na aswang. Kitang-kita ni Chris ang pagbalot ng napakakapal na itim na usok sa mga aswang na wala ng malay. Dinala ang mga ito sa ere at hindi naglaon ay tuluyan din itong kinain ng kadiliman. Maria! Nawala ang mga aswang! Sigaw ni Chris sa kanyang kaibigan.
Wala na tayong magagawa doon, Chris. Tuluyan ang nakipag-isa ang mga ligaw na labdog sa katawan ng dalawang aswang na yon. Di na natin ito pwedeng kaharapin dahil sa mas malakas na ang mga yon nang di hamak sa atin. Sagot naman ni Maria. Nang makalagpas na sila sa bahay ni Lolo Mac, ay doon na tuluyang napanatag ang kalooban ni Chris. Pagdating nila sa kanilang tahanan, ay siya namang paglaho ni Maria sa kanyang harapan. Chris, painumin mo ng maligamgam na tubig na merong usal pang bakod ang iyong magulang. Lagyan mo din ito ng dahon ng kalamansi upang mawala ang tigalpong pumaloob sa mga ito. Hayaan mo silang makapagpahinga, Chris, dahil bukas na bukas din ay babalik na yan sa normal. Matulog ka na. Dagdag pa ni Maria. Matapos magwika ni Maria ay siya namang paglapit ng antok sa binatilyo. Ilang minuto lang ang lumipas ay nakatulog na nga ito sa kanilang sala. Dahil sa mga pangyayari, ay hindi na nito nagawa pang tumungo ng kanyang silid. Kinaumagahan ay gulat na gulat ang mga magulang ni Chris dahil sa magkakatabi silang natulog. Halos naging palaisipan sa kanyang mga magulang kung bakit sila nakatulog sa sala. Di na nagsalita si Chris sa mga pangyayari dahil ayaw niyang mangamba ang mga ito para sa kanilang kaligtasan. Nagpalusot na lamang si Chris na lasing sila, kaya hindi na nila namalayan ang mga nangyari. Lumipas ang ilang linggo at naging maayos naman ang pangyayari sa tahanan nila Chris. Di na muling nagpakita ang lalaking bumili sa kanila ng isda nang sa hindi malamang dahilan. Habang lumilipas ang panahon, ay unti-unti nang nakakalimutan ni Chris ang mga pangyayaring kanyang naranasan. Patuloy pa rin sa pagsasanay si Chris upang maging karapat-dapat na estudyante ni Lolo Mac. Sumapit ang katapusan ng huling buwan at doon na nga nagpakitang muli si Lolo Mac. Habang abala si Chris sa pagbabasa ng mga libro sa silid ng matanda, ay bigla siyang nagulat nang nagwika si Lolo Mac. Kamusta, Apo? Mabuti naman at binabantayan mo ang pamamahay ko. Nang marinig ito ni Chris, ay halos manlambot ang kanyang buong katawan dahil sa sobrang pagkagulat. Di niya mawari kung nagulat ba siya o sadyang masaya siyang marinig muli ang boses ni Lolo Mac. Dahan-dahan niyang ibinaling ang kanyang paningin sa pinto ng silid na yon at doon bumungad sa kanya ang nakangiting si Lolo Mac. Lolo Mac! Mabuti naman po't nakauwi na kayo. Salamat, Lolo Mac, at tumupad ka sa iyong pangako. Masayang wika ni Chris. Kasabay ng pagwika niya ay ang pagtayo nito at pagtakbo papalapit sa kinaroroonan ni Lolo Mac upang yakapin ang matanda. Hinayaan lang naman ni Lolo Mac na yakapin siya ni Chris dahil alam nitong nangungulila din ang binatilyo sa kanya. Habang sila ay nag-uusap, biglang nagtanong si Lolo Mac kung ano ang ginagawa niya sa mga talandro at mga libretang nakakalat. Maging ang mga patay na trabungko ng ahas at bayawak ay nasipat din ni Lolo Mac sa sahig ng kanyang silid. Chris, Apo, anong gagawin mo sa mga trabungkong itinago ko? Tanong ni Lolo Mac. Wala ho, Lolo Mac. Nakuha ko lang yang kasabay ng mga libretang ito. Di ko naman alam kung para saan yan eh. Siya nga pala, Lolo Mac. Meron akong ipapakilala sa inyo. Sagot naman ni Chris. Kasabay ng pagwika ni Chris ay siya namang paglitaw ni Maria. Nang makita ito ni Lolo Mac,
ay bakas sa kanyang muka ang pinaghalong mangha at gulat. Paano mo napalitaw ang representasyon ng iyong dimen-dimen, Apo? Kanino mo ito natutunan? Gulat na tanong ni Lolo Mac. Hindi ko nga din po alam, Lolo Mac eh. Ang ginawa ko lamang po ay ang pagpapalakas ng pananampalataya sa ating Ama. Sagot naman ni Chris. Maaaring pinili ka ng diwatang yan. Alam mo kasi, Apo, ang dimen-dimen ay nagkakaroon lamang ng buhay kapag merong isang nilalang ang sumapi dito. Walang dimen-dimen ang mga nilalang na nasa panig ng kaliwa na siyang ating kinalamangan. Iwasan mong magkaroon ng hindi pagkakaunawaan sa iyong dimen-dimen upang hindi ka nito pabayaan. Panatiliin mo ang dalisay ng iyong kalooban at baka umunlad din ang iyong kaibigan kagaya ng sa akin. Wika ni Lolo Mac. Habang nagsasalita si Lolo Mac ay siya namang pagbuka ng kamay nito. Pagtingin dito ni Chris ay biglang nagulat siya dahil naroon sa kamay ni Lolo Mac ang ahas na alaga nito. Matapos nilang makapag-usap, ay siya namang paglinis ni Lolo Mac ng kanyang tahanan. Tinulungan na din ito ni Chris upang mas mapadali ang trabaho ng matanda. Ngayong nandito na ako, Chris, magagabayan na kita ng lubusan. Hindi ka maliligaw ng landas, iho, kung susundin mo ang lahat ng sasabihin ko sa iyo. Marami akong ikukwento sa iyo, Chris, tungkol sa aking paglalakbay. Alam kong ikakagulat mo ito dahil ito ang unang beses na maririnig mo ang kwento ko. Wika ni Lolo Mac. Matapos nilang makapaglinis ay siya namang pagluto ni Chris ng kanilang makakain. Bale, kumuha lang ito ng mga ligaw na mga bungang kahoy upang magsilbi nilang merienda. Pagsapit ng hapon, ay siya namang pagbalik ni Chris sa kanilang tahanan. Habang sila ay kumakain, doon na naikwento ni Chris ang pagbabalik ni Lolo Mac. Maging ang magulang nito ay hindi makapaniwala sa kanyang mga sinabi. Kinaumagahan ay hindi na muna nagtinda ang mag-anak dahil sa tutulong sila sa bahay ni Lolo Mac. Pagdating nila dito, nadatnan nila ang matanda na nakaupo sa tumba-tumba, kagaya ng nakagawian nito. Magandang umaga ho, Lolo Mac. Wika ni Chris. Oh, pasok muna kayo. Mabuti naman at napadalaw kayo. Itong si Chris talaga, oo. Di na nakapagpigil. Ako sanang magsosurpresa sa inyo eh. Sagot naman ni Lolo Mac. Matapos nilang makapag-usap, ay siya namang pagpasok nila sa bahay ng matanda upang makapagkape. Okay, pasensya na kayo sa kahul-kahul ng aso kasi daming tumatakbo sa labas ng bahay namin eh. Pero sunod kagad natin yung 9. Kita-kits.